Halos puno ang schedule ni Mabalacat City Mayor Crisostomo Chris Garbo nang nagdaang linggo. Hindi lamang ang meeting sa City Hall na kinabibilangan ng City Health Office at ilang mga empleyado ng City Hall ang kanyang dinaluhan, kundi may pagkakataon pa itong makikita sa mga larawan na ito na nasa medical assistance sa mga Mabalakenyo. Ayon kay Mayor Garbo, hindi pa niya tiyak kung saan siya nahawaan ng COVID-19. Ang alam umano niya ay naramdaman nito ang sintomas nitong nakalipas na araw ng Huwebes o January 14. Actually, may symptoms ako nung Thursday pa, no? Thursday last week. Okay. And then after 2 days, that continue pa yung natin, yung symptoms natin na sore throat and of headache. Hindi na ako nagkampante, so I have to call the swabber natin at nagpa-antigen tayo. And it come out positive ako ng COVID, no, ng antigen test. And then pinatest ko na rin ang aking mga household, mga direct contact ko. Negative naman sila lahat sa awa ng Diyos, no. Nagpatupad ng adjust work arrangement ang city government para mapigilan umano ang transmission sa City Hall. Dito ay maaring mag-work from home ang mga department heads, kaya pati siya ay hindi na nag-leave at magiging operational pa rin umano ang trabaho nito sa Office of the Mayor. Hindi po ako nag-leave, because actually nung alert level 3 pa tayo, parang Paul, sumunod meron na tayong alternative working arrangement na sa bawat department head natin, except yung mga frontliners natin o yung mga critical department na tinatawag na kailangan talagang yung bulk of the workforce kailangan pumapasok, kaya medyo minimal lang ang pagbawas natin. Pero sa ibang department, Paul, ang pumapasok, alternate sila. Sa ilalim ng home care system, mag-a-isolate umano sa bahay si Garbo, na sa kasalukuyan ay wala na umano siyang nararamdaman na sore throat gaya ng naramdaman nito noong nakalipas na linggo. Kumpara sa unang pagkakataon na siya'y tinamaan ng COVID-19 noong nakaraang taon. Anya, higit na mabilis ang recovery niya ngayon dahil siya ay fully vaccinated na. Samantala, kinumpirma rin ni Vice Mayor Jel Aquino na nagpositibo din umano siya sa COVID-19. As of January 17, kabilang sina Mayor Garbo at Vice Mayor Jel Aquino sa 459 active case sa lungsod. Paolo G. Santos, CLTV News.